5 incredible fights. Number 5. Sir Barry. Kaming dalawa. Hindi naglakad ng 20 ka ha. Uy, tangin na ulo. Papasok ka pa, ang tapang pala niyan, Densyo. Number 4. Tapang naman ng kay Dong. Uy, uli akin. Uy, umayaw. Bilotin mo. O, tangin na, patay tayo dyan. Uy, patay. Ito nga, dapat kumain. Ay, kinakayas ko nga eh. Ayun, ito nga, dapat yun na, andyan eh. Ay, kinakayas ko nga dito eh. Umayaw na kanina yun. Naramdaman niya mahina. Okay na para. Matatapang ka bata na. Eh wala, kurugkog eh. Number 3. Sumirit oh. Sapol yung kanya. Pilot. Mamaya na, kabayan mo na siya. Wala na. Roko! Crocodile. Yako! Ashes! Takbo pa siya, oh. Alam mo. Boy pa? Ay, utang pa siya, no? Ay, babalikan niya yun eh. Number 2. Huli kay Kuya Barry, kay Boss Barry. Pero hindi, ang tapang pa rin. Nagantihan tao! Ganda ng away ang putang nila. Iba tayo magkakasimbang ano? Ay, Kinabangin sa akin ng putang ina. ayun, puta iniin. Ang ina, kinadyot. Huwag ka papayag, Boss Barry. Hindi ka pumayag kanina. Number 1. Hindi nga napalaban doon, lalaki niya. Ah, huli ako sa pit. Hindi napalaban doon. Huli sa akin. Hindi, hindi ka malaka mahaba talaga. Oo. Laki ng keram eh. Ang laki. Sukol na sukol siya eh. Bayad ka na sa lahat. Parang kahabi. Ay, papapan nila sa Webes. Ganun talaga. Pre, awatin ko na pre, kawawa. Nangaano. Nangaano eh. Di pa tapos eh. Di pa tapos. Di pa tapos. May kampakipig pa yan. Oh, di pa tapos eh. Di pa namumuting itim eh. Pag namuti na. Hindi ko aawatin niya, bahala ka dyan. Pag namuti na, hindi, bahala ka dyan. Bakit? Sige lang, para tumaba yan. Hindi ako papayag. Pagilawad meron, tabla yan. Hindi ako papayag. Hindi ako papayag. Kaya mong ganyan yan, mauding ka naman.